basura dito, hindi linagay sa basura yung isa. Ano pala, battles, ito puno na kasi ito. So ito tayo, ito muna dyan. So ito yung aking alaga, bagong alaga ngayon. Kahapon lang po ito dumating. Ayan. It's time to Mitsubishi Outlander po ito. Ayan. Outlander po. Ayan. Nakalak yan. Yan ang gusto ko, yung nakalak. Yung fuel tank, pag nagta-top up ng fuel, nasa loob yung control, yung latch. So kita nyo yan. Yung bago kong alaga, may kapatid na si Chevrolet, diba? Sabihin natin dito, ito bagong alaga. Ayan, ito naman, start ko rin tong isa. Itong sobrang poset, negative ngayon, negative 20. Grabe, lampas 20. Ayan. Ito ng araw. Baby, yeah. Alright, my new car, from yesterday. From yesterday lang po yan. Ayan. Bago tayong alaga. Yung isa, yung Escape, umalis, gumala. Ayan. So itong kinuha ko dahil may gold na kami, yung Escape Ford. Ito naman, it's time naman kako para mag Mitsubishi Outlander, at may Chevrolet naman.